brothers and sisters, so hanggang dito na lang tong video na ito. So nandito na tayo sa exit ng Divisoria Mall. So tingnan nyo mga tao rito, ayan. Mga OFW at hey, mga brothers and sisters, so nandito na tayo sa labas ng Divisoria. So ayan, maraming salamat sa panood ng video na ito. At least na-update kayo kung anong kalagayan dito sa Manila, sa Divisoria Mall. Mga tao dito, mga brothers and sisters. So silipin nyo sila, ayan. So, ang landmark ulitin ko may George Enterprises. Yan, merong Appeal Trust Bank Building, yan. Yan ang landmark niya mga brothers and sisters. So para makarating kayo dito sa may Divisoria Mall. Sa Divisoria Mall, mura talaga mga paninda dyan.